Ayan. Yes, para kadigili na lawa. Isang sagot ko para kadigili na lawa. Lipatin ka, di ko nangim saan. Diyan ka ba ilan ang mapukaw kapten na tangamin ay ruwama nga daka mang taripatu mangayat kanyak dinapundo ulitek ibalikas ko ken ka akong kwato'y puso ken ring na uren man nuwagin na dayuta at may saka nga dagikwa lipatin ka di ko na ngem saan diyan ka ba ilan ang mapukaw katen na nangamin na ruwama ngata ka mang taripatu mangit kanyak dinapundo ulitek ibalikas ko ken ka ako kuwang to'y puso ken rin na uray man nuwagin na dayuta at may saka na dagikwa kuya nalawa lugar Ay, lugar gaya. hindi na paitanda taanda kathaway Ama. ket adda ang lawa kairiw ko di napintas ang langit-langit na ba ikaw ang biyak ko iyaan na iyong titwidin na. Sagsagot naman may kinig Mama Juicy, Mare. Yes, I am watching Tita Juicy. Nagbibuya ka na para kanyang dito na kanta. Yes. Damok na lawang ang kayang biyag ko na natin. Isukot kayo medyo yung kayang ko bas. Yes, happy watching Rom Lawrence Marcoy. Ay, hindi ko pa Dromel. Ay, ba't hindi nalawa mo? Diyos ko. Lipatin ka, di ko nangim saan. Diyan ka ba